Nanusang kanot, kailangan tayong i-preserve, kailangan tayong paglaban. Mumuna, renta naman minunala ka renta. Kadwa, mamya lang oxygen. Denta naman givers la. Ilang tiga biye. Ing tao, kakabid yan kakabid. Balang mo lagari ya. Kabid kayli, kabid wanan. Kay bat, istong mumuran, uling tropical country, ara kaya katamo kay bat, itamo kayong Pampanga, nung kengkawa, at syuta kita pinakasentro na ng kawa. So, babaldugan kaya katamo, kailangan mitakpan tamo panda nung bayo lungwal papunta king kilwal nya potang lalawin medyo pasalamat ka kayong pinatubo ulit tinas na yung level ng gabon atin mo naman binye para etamo makayang mikot-kot kayong danong pero may git kanita potang mumurang kasi nung nga pansin nyo ngayon i-forward kaya sagli nung nga pansin nyo ngayon istong minuran 30 minutos limbong na kang mga 6 inches bakit? Kasi nga tsula rin naman ang pakilaban mi. Pakilaban tamo, rin kaya ka lang kaya nakan. 70%. Prinsipyo na yung payo. 70% sa patane paninguran. Kaya batuloy natin pantanaman, gabunindas na. So itang 30% mababalagya at itang delay effect na malwaya. Akwa na sipsipan ng gabon niya hanggang metong adwa 3 oras, kalalbog. Huling itang mababalaga danong, diretso yaking lalam, bayang mabalag itang 70%, sinipsip na huling mawalan danong, huling iba yung kalal do, datang yung kahuran. Natural mo, minong, kalupanyanin tao, mawakan danong, minong kameto ka ba, sa kulang yan, papotang iba ka kayong mapali. So, baka niya ito. Ngayon, sabihan na climate change. Na climate change! Yung tao, yung mismo ginawa ka nito. Bakit? O, be, matayin na lang, payong na ning yato. Nalape materin ta naman, benyo mo yan, tunay pa yung gabon. Kalupa niya mo ng kalderong tinong ang nasi, makasaraya, mapali na yung mapali, miya buhaya, tulak na lungol kimbabo, muntaking lalam, uling makasaraya. Makanya niya ita ka simple. Hala ko pong PhD, o na yung ating common sense. So,